Hi guys, it's your boy, Nino Yo. So for today's video, as you can see sa description box natin, we're going to unbox another Apple product. So guys, eto na siya. So sobrang excited ko rito sa totoo lang kasi gusto ko makita kung ano yung difference niya talaga dun sa kanyang predecessor which is iPhone 12 Pro Max. Pero disclaimer lang guys, hindi ako pro pagdating sa pag-unbox or pag-review ng mga products. Pero etong i-unbox natin ay pro, okay? So without further ado, I think we need to do this. As you all know guys, Apple unveiled another iPhone lineup which is the 13 series. So they have the iPhone 13 mini, iPhone 13, iPhone 13 Pro, and iPhone 13 Pro Max. Pero ang meron ako rito at yung binili ko ay etong iPhone 13 Pro Max. So kasi 'di ba, mag-unbox ka na rin lang naman at magre-review ka na. Ito na natin, biro lang. Bago natin i-unbox ang iPhone 13 Pro Max, let's talk about the price of both iPhone 13 Pro and iPhone 13 Pro Max. So for 128 gig of iPhone 13 Pro, we have 63,990. For 256, we have 70,990. For 512 gig, we have 82,990. And for 1 terabyte, guys, they have 1 terabyte na. 95,990. For iPhone 13 Pro Max, it will start from 70,990 for their 128 gig. For their 256 gig, we have 76,990. For 512 gig, we have 88,990. And for 1 terabyte, we have 101,990. So, medyo expensive na pagdating sa 512 gig to 1 terabyte, guys. But of course, if you want bigger memory, then go for 512 or much bigger one. Yung pricing na yun ay from official Apple Store PH. So I think yung mga gustong bumili, yun na yung tamang price nila. Pwedeng tumaas ng kaunti pero hindi sobra doon. Pero guys, nakita nyo naman na medyo may kamahalan yung pricing natin ngayon when it comes to both iPhone 13 Pro 512 and 1 terabyte and Pro Max 512 and 1 terabyte. But the good thing is, if ikaw na marami kang gustong ilagay na documents, files, photos, anything sa phone mo, pwede mo nang ilagay ngayon at hindi ka na mag-aalangan sa memory mo dahil sobrang laki na nung 1 terabyte. Kahit ako, baka hindi ko mapuno. I doubt. Before natin i-unbox ang iPhone 13 Pro Max natin, gusto ko munang i-compare yung box ng iPhone 13 Pro Max sa kanyang predecessor which is iPhone 12 Pro Max. But as you can see guys, yung height the same, yung kanyang pinanipis na box kasi wala ng power brick. So manipis na talaga siya. Ito na yon guys. Then yung Apple logo hindi rin nagbago. Ang nakikita ko lang na pinagkaiba niya guys ay yung sa harap. As you can see, dito sa harap niya, yung iPhone 13 Pro Max, ang naka-feature sa kanya ay yung likod ng iPhone, which is eto naman yung harap. But both boxes are similar. And isa sa mga pinagkaiba nila, take note guys, kapag bibili kayo ng bagong iPhone ngayon, siguraduhin nyo na meron silang ganito. Yan, this one. So yan na yung bago ngayon. Why? Kasi pinopromote ni Apple yung conserve and help the environment. So yung plastic talaga ay tinanggal na nila. Unti-unti tinatanggal na nila. So mag-ingat kayo. Joke. So, eto guys, dapat kapag bumili kayo ng iPhone ay silyado pa to. Yan, kasi kayo dapat na magbubukas niyan. Kasi may mga nakikita ako online and even sa mga resellers na ang ginagawa nila or minsan nakabukas na yung phone, yung box ng phone, and then ipa-plastic cover lang nila. So, just like before, eto kasi naka-plastic, yung 12 Pro Max naka-plastic siya pag binili mo. So guys, yun lang. Take note lang doon. Kailangan kapag bumili kayo, hindi pa to napipeel off. So, what are we waiting for? Let's do the unboxing, guys. So, first, kailangan muna nating i-peel off. Dalawa yan eh. Sa upper part niya, and then dito sa may bottom. So, unahin natin itong taas.
satisfying. So, this is the first time na makapag-unbox ako ng ganito. So, ito naman. Wow. Sobrang ganda niya. As in. Look. Grabe, hindi ko alam kung na-justify ba ng phone ko yung bagong color ng iPhone. Pero, OA na kung OA, pero sobrang ganda talaga niya sa personal. As in. See? Ang sleek ng design. Ang sharp. Grabe. Pero before natin ipakita to, guys, tingnan muna natin kung ano yung laman ng loob. Of course, guys, eto na yung laman ng box ng iPhone natin. Aside dun sa phone itself, so we have here itong connector, Type-C to Lightning. Hindi natin sure kailan magiging Type-C lahat ito. Pero much better sana kung pare-parehong Type-C since naman ang gusto ni Apple ay maging environmental friendly tayo. So, kaya siya manipis kasi wala na siyang charging brick. But, you can avail the charging brick sa mismong Apple Store or sa ibang mga resellers at lower cost siguro. So, 20 watts na yun. So, eto pa. We have here the SIM ejector. Okay, another documents. And then, ang walang kamatayang Apple sticker. So, yan. Ito na guys, yung main dish natin. Yung pinakahihintay yung lahat at pinakahihintay ko rin. So, we have here the iPhone 13 Pro Max Shera Blue. Wow. Ooh, of course, fingerprint. Ayan na yung mga fingerprint natin. So let's pin it off. Satisfying. Grabe. So, hindi muna natin siya i-set up, guys. Uy, iba na yung font style. So, thank you, Spigen, sa casing mo. As of now, kasi wala pa akong official Apple case since bago pa lang siya and wala pang available sa Apple Store dito or yung Power Mac or Beyond the Box. Either way, meron naman tayong replacement. So, I have here the liquid air case from Spigen. So, ayan. Spigen, batang Spigen. Spigen. Ayan. And even this one, Spigen. So, guys, eto. If bibili ka ng iPhone 13 Pro Max or any iPhone lineup, much better talaga if ang mahal ng phone mo, kailangan bilhan mo na rin siya ng magandang protection. Diba? So, I recommend this one, itong screen protector na to. Ito rin yung ginamit ko sa aking iPhone 12 Pro Max. And guys, mind you, hindi siya madaling magasgas and sobrang durable niya. Ngayon na na-unbox na natin yung bagong iPhone 13 Pro Max, pag-usapan naman natin yung new features na nadagdag sa kanya. Bakit sobrang mahal niya, pero sobrang ganda. So guys, pag-usapan muna natin yung weight and size nitong iPhone 13 Pro Max. So, as I have noticed, yung weight niya talaga ay mas mabigat siya compared kay 12 Pro Max. Pero, bearable naman yung bigat niya. Hindi naman OA yung pagkabigat. And then, yung size niya, size-wise, eto, okay naman. Same pa rin siya ng size nung 12 Pro Max. Malaki, 6.7 inch yung screen. That's good. Pero yung thickness, as I will compare to my 12 Pro Max, medyo makapal siya ng kaunti compare kay 12 Pro Max. Dahil sa battery niya, which is pag-uusapan natin mamaya. And then, isa sa mga new feature din niya, ang matagal na pinakahihintay ng ibang mga Apple users or yung mga nagpaplano na bumili ng iPhone ay yung notch sana man lang daw ay ma-reduce. Well, Apple heard us. So, ayan na siya guys.
medyo reduce na yung size niya. 20% yung nawala daw sa kanya. Pero hindi naman siya masyadong noticeable. Pero okay na compared dun sa mas malaking notch. Bakit ba naman may notch pa to, di ba? Kasi nga, syempre, kine-claim ng Apple na sila yung may pinaka-secure na face recognition sa smartphones. And then, next na pag-usapan natin yung battery. Nasabi ko nga kanina sa inyo, di ba? Kaya siya medyo thick. Ayan. Medyo thick yung iPhone natin. Aside sa nagpa-thick sa kanya yung camera bumps niya, ang isa pa ay yung battery. Why? Kasi kine-claim din ng Apple na 2.5 hours additional mo siyang pwedeng gamitin unlike sa kanyang predecessor which is the iPhone 12 Pro Max. Pero hindi nila kinlaim kung yung exact milliampere kung gano'ng kalaki yung battery or gano'ng kataas yung milliampere niya. Basta ang sinabi lang nila, mas malaki yung battery niya which is good or better para sa mga Apple users kasi syempre sa panahon ngayon during this pandemic, puro gadgets tayo kasi we need to connect to our loved ones. So, kailangan natin ng mas mahabang battery life ng smartphone. And then, the next one is yung camera. So guys, hindi ako expert pagdating sa camera, pero one of the reasons why I want to buy iPhone, not just an iPhone, but the Pro models of iPhone is the camera itself. Well, don't get me wrong, magaganda pa rin yung camera ng ibang series ng iPhone, hindi lang tong Pro models, pero guys, meron siyang features na wala dun sa iba. For example, ito yung nabago sa kanya. Sa camera niya, meron siyang bigger lens, which is hindi mo makikita, this one, hindi mo makikita sa ibang 13 series like 13 mini and 13. So makikita mo lang siya sa Pro series. Then aside sa bigger lens, of course, pag may bigger lens ka, yung light na nakukuha ng camera mo mas maganda. So mas okay siya sa low light or kapag nag-shoot ka during night, pwede siya. Then aside from that, sa camera niya, meron na rin siya tinatawag natin na cinematic mode na tinatawag. So, sasabihin ng iba, bakit? Matagal na yun sa Samsung. Pero kasi guys, even though na late si Apple, when it comes to innovation, I can guarantee you na sobrang precise naman nung innovation niya kapag... So guys, sa camera din niya, may nadagdag tayo na photographic style. So, sa iba, filter ang tawag dito, pero kay Apple, ayaw niyang patawag na filter. Setup plate, pero choose. Yan. So, we have here this one. Oh, ganda. So, let's use the standard. Okay. So, as what I've said earlier, meron na siyang macro mode. So, yung macro mode niya, so, ito yung si Mario. Yan. Try natin siya. So, automatic to guys. Bigla siya magmamacro. See? Hindi man siya masyadong halata sa camera. Pero, try natin siya lang daw. Dito pa. See? So you can see, kitang-kita mo yung black heads ni Mario. So yan. So kahit sa box ata. Yan din. I don't know. Tingnan natin dito. Mas makikita siya. Yan. So magagamit mo lang yung macro mode kapag etong setting yung ginamit mo. Then yung bago nila ngayon ay yung cinematic video. So yan yung cinematic video nila. Beautiful shallow depth of field and focus transitions to your videos automatically. So yan. So see guys, yung bagong cinematic mode nila, parang may dagdag bokeh yung subject nyo. So for example, yan si Mario. Ayan. So, pwede mo yang i-adjust yung focus at yung bokeh niya. This one. So, pwedeng meron, pwedeng wala. Pwedeng i-adjust mo siya. So,
So kung ayaw medyo may bokeh, yung natural lang, pwede yan. Pero kung gusto mo ng todo, use this one. Okay? So, yun. And then, kapag nag-save siya, pwede mo rin i-edit. Unlike dun sa ibang mga smartphones, meron nga silang cinematic mode, pero hindi mo na pwedeng i-edit after mong ma-save yung video. Unlike iPhone, pwede. Ganda, di ba? So, isa pa sa mga nadagdag na feature niya ay yung ProMotion. So, si iPhone 13 Pro Max, meron na siyang 120Hz capability. So, the thing na nabago kay iPhone 13 Pro Max, of course, may nadagdag siyang color. So, we have this one. Of course, ayan siya. So, see, ito yung itsura niya sa screen. Pero in person, para siyang nude blue. Yan. And then, we have the graphite, the gold, and the silver. If I will going to choose a color, of course, pipiliin ko na yung bago. Kasi, design-wise, hindi nakakalayo si iPhone 13 Pro Max kay iPhone 12 Pro Max. Ang tanging noticeable lang kapag dala-dala mo siya ay siguro mas malaki yung camera niya, and aside from that, yung color. If I will going to choose, I will choose the new color, which is the Sierra Blue. As of now guys, medyo konti pa lang yung alam natin about iPhone 13 Pro Max, but give me additional time. Hindi ko pa kasi siya masyadong nakakalikot, pero pag nakalikot ko na siya, I will do another vlog para i-review natin ulit siya. So yun guys, thank you for watching my vlog. I hope na-justify ko yung pag-unbox ko ng iPhone 13 Pro Max. And if you have additional questions or inquiries na hindi ko man nasabi sa vlog ko, you can type it in the comment box and I will read it and answer it as much as I can. Thank you and see you on my next vlog. Bye!